Good morning mga Koragon! So nandito na naman tayo sa panamang vlog natin. Ayan. So bago tayo magsimula, magpakilala muna po tayo. Ito po ang inyong lingkod. Walang iba kundi ang inyong AG Wananay, AGA, Gerard A, ang inyong Koragon, Solador, Kamentor, at ang inyong Kabakal. So bago po tayo magsimula, let me first introduce to you my new venture. Ayan. So, kung natatakot ka po at gusto mo na maging malusog ngayong pandemyang ito sa nararanasan natin, so yan, just PM and call me. So, I will ship the product to you at your doorstep. Yan. So, ito po, ini-introduce ko po sa inyo ang aking new venture, yung aking Intra. Yan. So, Lifestyle Philippines. So, meron lang po silang 4 na products. So, ipakikilala ko po sa inyo yung kanilang 4 na products. Yung una pong products is yung sikat na Intra Juice. Yan. So, ito po ay tested and proven na talagang nakakagaling at nakakatulong sa pag-boost ng immune system. Kasi po ito ay nakakatulong para tulungan yung 8 biological body system natin. Yan. So, ang pangalawang products po natin is itong Fiber Life. So, yan. Fiber Life. So, kung kayo po ay may problema sa inyong katawan at gusto nyo magpa-slim at magpa-sexy, so ito po ang sagot sa inyong problema. So, ito po ay simpleng tandaan lamang. Kinokontrol nito yung iyong ABC. Ano ba yung ABC? Yung iyong appetite, iyong body sugar, blood sugar, ang iyong cholesterol. So, kaya talagang hindi ka tataba, di ba? And ang third product po natin is itong Nutria. So ito po ay reduces body inflammation. I-reduce po nito yung cell damages na nagagawa ng toxic and pollution and mga chemicals na nakikita or na-i-intake natin. Yan. Then pinapanatili po nitong healthy ang ating katawan. So yan yung ating Nutria. Ang last product po natin ay itong Cardio Life. So ito po yung bagong labas nilang product ngayon. Yan, Cardio Life. So ano naman po yung ginagawa ng Cardio Life? So ito daw po ay nagme-maintain ng ating health, arteries, and blood vessels to avoid hardening of arteries. So kung kayo po ay may problema sa high blood, hypertension, so mainam po ito sa inyo. Kasi po, ito po ay lahat ay plant-based. Ibig sabihin, ito po ay organic, walang synthetic, walang halong chemical. Puro natural. Alright? Then, ito po ay nakakapag-maximize ng brain health natin at saka yung overall well-being at yung ini-ensure yung health and blood circulation natin sa katawan. So, kaya mag-Cardio Life ka na. Yan.